3,000 lang ang personal, ang tauhan ng ahensiyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan, maligayang pagbabalik muli sa ating channel mga kababayan. Sa araw na ito ay mayroon na naman tayong re-reaksyonan video. Ito po nga po ay mga series na rin po ng mga nakakakimbal na mga revelasyon nitong nasirang si Percy Lapid. Mga kababayan, bago po natin umpisahan ang ating reaction video ngayon, sapagkat ito po ay medyo nakakagulat po mga kababayan. Talagang yung iba sa inyo hindi na rin po nagugulat, pero maniwala po kayo sa hindi, parami po ng parami ang nagiging revelasyon dito. Pero bago yan, sa mga ngayon pa lang po nakabisita sa ating channel, inanyayahan ko pa kayo na mag-like, mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell all, pakishare na rin ang videong ito kung inyong mamarapatin. Mag-umpisa na po tayo mga kababayan. Ayun nga mga kababayan, yung inyong nakikitang raffle for acos dyan, sa dulo po ng video natin ipapaliwanag. Pasok na po tayo sa ating pag-uusapang video. Ayan nga po mga kababayan, itong si Percy Lapid ay marami po tayong mga nahalukay at nakita po na napakarami palang mga revelasyon ng kanyang mga sinasabi rito. Patungkol nga po di umano, tungkol nga sa mga involvement ng mga tao or ng mga sindikato. Panoorin po natin at pakinggan natin kung ano po ang kanyang binabanggit at sino po itong mga taong ito. Oh, bakit ka ako si Ochoa hindi nababanggit ang pangalan? 'Di ba? Samantalang ito ang pinaka number 1 isinusuka sa panahon ni Pinoy, mga kaibigan. Yan si Paquito Diaz Ochoa kung tawagin ko pa. Ha? O bakit? Kasi nga po si Lisa Araneta ay kasama niya sa law office. Ano sabi rito ni may nagsabi diyan sa atin lang daw niyan unang narinig ito. Lalabas ang kwento natin na yan sa mga susunod nating pagtatanghal. Si Bongbong Marcos naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po. Nakaposisyon na sila, mga kaibigan. Ng mga hive killer, yan na nakapaligid. Kaya makikita na ninyo Maaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan. Dahil nga po dyan, hindi nag-iingat alam nating hindi niya alam yan, di ba? Hindi niya alam yung nangyayari na yan. Mga kaibigan, katulad nitong si Ochoa, hindi ba? Tinatanong natin nung wala pang eleksyon kapapanalo pa lang ni Digong nyo nun bakit ka ako si Ochoa hindi nababanggit ang pangalan? 'Di ba? Samantalang ito ang pinaka number 1 isinusuka sa panahon ni Pinoy, mga kaibigan. Yan si Paquito Diaz Ochoa kung tawagin ko pa. Bakit? Kasi nga po si Lisa Araneta ay kasama niya sa law office. Noon pa magkakasama na sila. Ang pangalan ng kanilang kung tawagin ay MOST. M-O-S-T. Puro yun apelyido ng mga abogado ng law firm, mga kaibigan. Sipin mo, sila rin ang humahawak ng kaso, mga kaibigan, di ba? Pagka, alam nyo na tinanin nyo ngayon, ang gulo na ng nangyayari, nag-uumpisa pa lang. Wala nang direksyon ito. Ayan nga po mga kababayan, napansin ninyo yung ating napakinggan at napanood. Although hindi ko po pinakita ang video, iwas po tayo ng copyright, mga kababayan. Pero mayroon po tayo rito mga narinig. Mayroon ding sinasabi na ito daw si Paquito Ochoa at naliligid na raw ng sindikato itong administrasyon ni PBBM. Gaano kaya ito katotoo mga kababayan, mga kasulit? At ano po ang naging koneksyon nito? Konektado ba ito sa pagkapatay mismo nitong nagsasalita na si Percy Lapid? At yung sinasabing kasama sila dyan yung MOST daw na pangalan ng kanilang law office. Ano bang meaning ng MOST? Sa mga nakakaalam, paki-comment nyo dyan sa baba mga kababayan. Kung alam nyo po mga kababayan, paki-comment nyo po dyan sa baba. Tuloy natin. Itong mga investigasyon na to, gawin yung kapani-paniwala.
Oh, mga kaibigan, matindi ito Kasi ang nag-a-appoint dito sa mga taong ito sino ba? Oh, may problema kayo sa screening committee. Sipin nyo, mga dilawan. Pinipintasan ninyo yung mga pumupuna. Sasabihin nyo, dilawan, pagka pumuna. Oh, ba't ang daming dilawan? Diyan sa administrasyon ngayon, mga lihim pa na nakatago. Ha? Mga kaibigan, ano tawag ninyo? Tanong nyo kung bakit si Ochoa kasama sa mga screening committee. Katunayan na a-appoint yung kanyang mga aso, na nagamit nila rin sa pagpapayaman ng nakaraang administrasyon. O, mga kaibigan, nakalubog Hindi ho ba? At yan ang yumayari daw sa COA ng mga maanumalyang transaksyon sa City of Manila, mga kaibigan. Ba't nandyan yan? Dilawang kayo ng dilawang, kaya kayo mukhang gago Bakit? Nagpapanggap kayo, loyalista. Yung yumayaman, hindi pa nakaupo, kauupo pa lang. Nagpapayaman na, mga tinatawag ninyong dilawan. Bulag kayo pagka ang tinawag na pagka ang mga nakaposto na, mga makapangyarihan na ngayon sa administrasyong kasalukuyan, dating dilawan, pero nakapwesto na ngayon, bulag na kayo. Di ba? Ano tawag sa inyo? Di ungas. Ayun mga kawayan, no? Si Ochoa talaga maliwanag na binabanggit dito ni Percy Lapid. At ano ang tawag nyo sa mga yan? Dilawang kayo ng dilawan. Yan ang tawag sa inyo, mga ungas. Sabi nga dito ni Percy Lapid. Grabe ang mga revelasyon ni Percy Lapid dito, mga kababayan. Sa bagay, sa kanya rin po nag-ugat ang ito ngang mga naging maraming ikinaso dito kay General Bantag. Nauna na nga dyan yung double murder case laban sa kanila. At dahil nga dyan sa pagpatay sa kanya. Panoorin pa po natin yung iba pa pong mga clips kung ano pa po ang ating maririnig mismo kay Percy Lapid. Ito pa po mga kababayan. Rim pa lang out of office. Kaya dapat ipahol dito ni Justice Secretary Boying Rimulya kasi under niya yung DOJ Hindi ba? O yung BI ay nasa ilalim yan, attached agency yan ng Department of Justice. Dahil ito si Boying, merong mga, merong protege, di ba? Na gusto niyang maitalaga dyan sa BI. At meron pang ibang mga kandidator yan. Yung isa may kaso rin Marami rin kalokohan ginawa sa immigration Yung si Ledesma, si Roy. Mga kaibigan, ngayon... Ayan nga mga kababayan, napakarami mga binabanggit. Mayroon daw yung sinasabi niyang yung may kaso, yung Roy Ledesma. Napakarami mga kababayan dito ang mga binabanggit nitong si Percy Lapid. At talagang na medyo nakakagimbal po ito mga kababayan, mga kasulid. Sana naman po ay magkaroon po ito ng mga malinaw na mga pagtingin sa mga bagay-bagay at sa mga sitwasyon na ito. Para naman po ay mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay nga po dito ni Percy Lapid. At sana makita po ito ng mga kinakaukulan, mga kababayan. Total, ito naman po ang ginamit na dahilan kung bakit po ay sinampahan ng kaso si General Bantag at si Zulieta. So, dahil po dyan, mga kababayan, siguro maaari din po at pupwede rin po sigurong maging basehan nito kung sakasakali magtuloy-tuloy na po itong akusasyon laban nga po dito kay General Bantag. Pupwede rin po siguro itong mga video na to kukunin din po at pupwede rin po nila itong magamit dyan sa lahat ng mga maaaring investigasyon sa kasong ito. Para na rin po mapatunayan talaga kung sino po talaga ang totoo na may sala sa pagkamatay nga po dito kay Percy Lapid na nabanggit na to. Mga kababayan, tayo po rito ay bilang isang law-abiding citizen, mga kababayan, at kasama po tayo sa bansang Pilipinas, tayo ay mga Pilipino, at isang kapwa natin tao, itong si Percy Lapid, bagamat hindi naman po natin siya kaparehas ng paninindigan, pero tayo po rito ay naninindigan po tayo na dapat po kundinahin natin ang mga ganitong klaseng pagpatay dahil hindi po ito nararapat sa atin. Ayan nga po mga kababayan ang ating nagawang reaction video dito. Naway sana makamtan na mga Mabasa family
ang tunay na hustisya at maparusahan po dito yung tunay na may kasalanan. Sapagkat sa amin pong palagay na mga bantag vloggers at supporters, kami po ay naniniwala na wala pong kinalaman at wala pong kasalanan si General Bantag base na rin po dito sa mga naglalabasan na mga ebidensya ngayon. Ayan nga po yan mga kababayan. Maraming salamat po muli sa inyo mga kababayan. Naway naibigan po ninyo ang ating reaction video. Kung ano man po ang inyong nasasabi ngayon, paki-comment nyo po dyan sa baba. Punta na po tayo dyan sa ating paraffle. Thank you po. Ito pong raffle purakos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote ay may malaking benefits po ito mga kababayan. Ito po ay hindi lang po basta magkakaroon lang po or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para po sa ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing patients care of IWI nationwide. Kasi po yung IWI, mga kababayan, ay isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente, may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa malilikom mula rito sa raffle for ACOS na to. Pangalawa, mga kababayan, ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban, mga kababayan. Kasi kailangan po lahat yan ng mga gastusin paglakad-lakad. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general, mga kababayan. So maliwanag po yan mga kababayan kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain. Ito naman po mga kababayan. Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga sakit, may mga beneficiaryo na mga may sakit, no? Makakatulong ka. Aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan, mga kababayan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. At brand new po yan, mga kababayan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million or di ko alam, something nandyan na siguro, no? Yan po yan, mga kababayan. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan mga kabayan. So, pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus, mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Ayan mga kababayan. Maliwanag po yan ano? Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po mga kababayan, kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po. Zoom in ko na po mga kababayan, mga kasulit. GCash payment. Virginia Mangawit. Paki-chat, paki-text, paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ay ang gawin nyo po mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at piso account. Sana po mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban na si DG Bantag at ito nga po ay may tinatawag na raffle for ACOS, hindi po ito sa kanya mapupunta lahat mga kababayan. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako, Roland PH Channel. Yun sa Facebook ko naman po mga kababayan. Ayan po, maliwanag po sana yan mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle draw nito, no, mga kababayan. Sana po, manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. Muli, ito si VMR Channel. Ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is VMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!